Hi guys! Welcome back again dito sa ating channel. Today, meron akong bagong isi-share sa inyo. Gagawa tayo ng graham balls. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin. Gagamit tayo ng graham crush, 2. Gagamit tayo ng kondensada, any brand. Gagamit tayo ng marshmallow, any brand, depende sa inyo. Gagamit tayo nito guys. Ito yung lalagyan natin ng graham balls mamaya, ipapakita ko sa inyo. Ibuhos natin tong kondensada. Pakonti-konti lang ang pagbuhos nito para ma-mix natin yung grahams ng maayos. Dapat ganito na yung texture niya guys. Tapos after nito, pag ganito na yung texture, maghugas tayo ng kamay kasi kailangan kamay yung gagamitin natin pag mix at pag bilog-bilog. Kailangan malinis yung ating kamay bago tayo humawak sa pagkain. Gumamit lang kayo ng sukatan guys. Ganito lang yung aking sukatan. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. Tapos dito natin siya mamaya, parang i-dip. At meron din tayo nito. Bali, 2 klase. Ito yung isang choice natin guys na dito natin i-dip yung ating graham balls.